Magandang buhay! Yan po Kuya Nigdis sa Ratay Elementary School, Barangay Santa Cruz, Poblacion, Calabanga, Camarines Sur. Iba po muna ang format kan sa kuyang vlog dahil mayo po ko na po ang cameraman. So, dahil ko na po nindo ko mahiling na mag-interview pang mga teachers tigdiyo. Pero tatry ko pa rin na makapag-interview para mahiling man po nindo kung ano nang unyan ang Ratay Elementary School. Ibahan po si Mrs. Nancy Benitez. Sa po sa mga mahigusa na teacher tigdiyo sa Ratay Elementary School. Ayan. Ma'am Nancy, magandang buhay po sa imo. Magandang buhay din. Ma'am, sorry po nag-start ang Ratay Elementary School. Ang Ratay Elementary School nag-start ini kag 1956. Okay. Ikaw po Ma'am Nancy, sorry ka po nag-start digdi sa Ratay Elementary School. Nag-transfer ako digdi sa Ratay Elementary School kag 1997, mga October. And until now, yaon pa ako digdingon yan. And hopefully talaga digdi na ako ma-retire. Okay po. Ma'am Nancy, katong nag-start ka digdi, ano pa lang digdi sa mga building? Sa kapira pa lang digdi sa mga enrollees? Estimate lang. Sa enrollees siguro mga 500 plus pa lang ang mga estudyante ni digdi. And then ang mga building, ang naabutan kong building digdi, dahil ko malilingawan ikwa pa sa likod ni itong ano lang, PPA building na made of nipa and bamboo. Opo. And then ining new building na ini mayo pa ni ang nyaon itong Marcos type na itong medyo aram na nito itong Marcos type na building, lumak Okay. na building yan. And then ang teachers naman siguro mga dahil pa kami digdi 20 siguro kay itong time na ito. Unlike Ngunyan, 37 yata na kami ngayon, plus kayong mga jobbers, plus yung utility. Basta sa Ngunyan, 42 ang teaching and non-teaching na yan na employee ng Ratay. Okay. Ma'am Nancy, pero po ang enrollees ni Ngunyan. Sa Ngunyan, ang aram ko, ang enrollment ni Ngunyan, ang enrollees ni Ngunyan, 1,048 something. Dahil man exact yan, basta pwedeng more or less araw kaya ang enrollees ng Ratay. Okay. Ma'am Nancy, ano ang mga difficulties na na-experience ni Ngunyan sa pagsukdo ngunyan na pandemic? Sa panahon ngunyan, nagwakita ng pandemya, ang pinaka-difícil na na-encounter ni yun na ngayon, mayo kami ng face-to-face. So, arami na ang mga estudyante nasasakitan sila na masakit mindang maintindihan kung ano ang yaon sa module. Though, ang nag-a-assist sila ang parents or kung igwa man sila ng halimbawa relatives na pwede mag-assist sila. But then, arami na nasasakitan pa din ang mga estudyante kasi harayong maray ang diferensya kang face-to-face sa kakainin distant learning na yun. Okay po. But then, kaipuhan tang i-adapt, kaipuhan mag-adjust and both kaipuhan mag-adjust para sa panahon tang iniwan yan. Okay, Ma'am Nancy, ano po si mga feeder barangays kang Ratay Elementary School? Okay, ang mga barangays na yaon din ang mga estudyante. Si pagkakaaraw mo lang po. Paulbo, Sugod, Sugod, Binaliw, Binaliw, ni Santa Cruz Ratay, Santa Cruz and then Ratay. ipapaigdinin. May mga hali pang San Roque. San Roque. Yaon pa digdi Okay po. Hindi yun nagkatralasi. Ratay Elementary School. Pag from Paulbo naman, may mga sityo-sityo pa yan. May haling Bilen, and then Oo. haling Labong. Opo. So, Hindi yan. pa rin sa Ratay Elementary School. Okay po. Ma'am Nancy, maagad na lang po ako ni message para sa mga students, parents, and alumni na nagdadaralan po ngayon sa kuyong vlog. Okay. Sa mga magurang, sa mga estudyante na yaon digdi sa Ratay Elementary School, hagad nilang po, kami mga teachers digdi kang Ratay, hagad nilang ang sa indong kooperasyon, pagpasensya,
para po masimbaganta ang pangangaipukan sa itong mga kaakian na dawa arog kainian sa itong panahon na ikot ang pandemya. Sinda makanood man giraray and then dai po mawalat sa programa po kang DepEd. Kaya gibuhon taman po giraray ang gabos na magigibo ta para po ang itong mga kaakian makanood and then ipagpangadjita na matapos na ang pandemyang ini para po magbalik kita sa dati tang sistema kang pagklase kang mga aki. Salamat, yun ako. Maraming salamat po, Ma'am Nancy. Bye-bye lang. Ma'am Nancy, maraming salamat po. Bye-bye. Hello everyone, good day. This is Mrs. Ordas of Ratay Elementary School. Duman sa samuyang mga estudyante, mga parents and alumni. Namimiss mi na kamo, lalong-lalo sa samong mga estudyante. Sana pagbutihin indong mga aki ang sa indong pag-answer kan sa indong modules. Makanood ka mo kaya tayan self-learning with the help of your parents. Sana makabalik na kamo ta namimiss mi na kamong maray. And sa mga alumni mi ang sa tong school, dahil hindi pagpabayaan. Welcome kamo anytime na mag-igdi sa tuyang sa indong dating eskwelahan. Kung ano man ang sa indong maitatabang para sa patuloy na pag-asenso kang eskwelahan ta. Very much welcome kamo gabos. Thank you! Good morning! Okay, my dear pupils, kumusta ka mo? Hope yaw ka pirmi sa indoning arong na nagpaparaluwas. Aramindo, miss na kamo, mga eskwela, sana magkaigwaning face to face. Kumusta ang sa inyong pag-aaral? Sana pirmi ka mong maugma, asin nakakanood ka mo ka sa tuyang mga module. And we pray, I hope, na one day, magkaigwa na kita ng face to face. Yan ang sa kuyang mensahe. Sana pirmi ka mong yaong samahay, nakabigkakan, digtas, maging ang sa inyong pamilya. Okay, thank you very much and God bless. Sana nagustuhan niyo po ang post ko ngayon. Kung gusto niyo po ng mga content na related sa minamahal nating bayan na Calabanga, Camarines Sur, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe sa aking Facebook page. Mark Anthony Robles po ang pangalan ko sa Facebook. Maraming salamat at magandang buhay po sa ating lahat.